sa kabila ng pagtaas ng mga presyo ng bilihin, lalo na ng mga pagkain. Nag-issue na po at epektibo na po ang isang Administrative Order number 13 na ang ninanais po ay padiliin po yung proseso ng pag-angkat ng kinakailangan natin mga pagkain ng maibaba ang presyo ng mga bilihin. Sang-ayon po sa AO number 13 na pinablish na po ngayon at ito'y epektibo na, no? Kinakailangan po padaliin ang proseso ng pag-accredit ng mga nag-aangkat ng mga pagkain ito. I-exempt na po natin yung mga nag-aangkat na accredited na from further registration. Ipa-facilitate po natin ang pag-aangkat ng mga pagkain beyond yung tinatawag nilang authorized na minimum access volume. Ibig sabihin, dahil minimum siya, po pwede pa tayo mag-angkat ng mas marami. At kung kinakailangan, tanggalin po lahat ng mga fees na binabayaran, no, para pag-angkat ng mga pagkain. Kinakailangan po i-liberalize pa yung pag-i-issue ng permit at saka yung accreditation ng mga mangangalakal na gusto pang mag-angkat ng bigas para po mabuwag yung monopoliya ng mga rice hoarders at to temporarily allow po yung direct importation ng mga gumagamit ng asukal, no, para sila na po ang mag-angkat ng asukal na kanilang kinakailangan. Bukod pa po rito, may 3 memorandum order na na-issue po ang palasyo. Memorandum Order number 26 na inaatasan po ang Department of Agriculture at saka ang Department of Trade and Industry na mag-adapt ng mga pamamaraan para po mapababa yung diferensya ng presyo ng produktong agrikultural pagbili doon sa bukid at yung presyo nila pag binibenta na po sa taong bayan. Kasama po rito yung pagkakaroon ng sariling mga merkado ng gobyerno para mawala na po ng papel yung ating mga traders na tinatawag. Memorandum Order number 27 na nag-uutos sa Department of Agriculture, Department of Interior and Local Government, Philippine National Police, and Metro Manila Authority na gumawa ng mga hakbang para po masigurado yung mabilis at efficient na pag-deliver ng mga imported agricultural and fishery products from the port market, from the ports to our markets, at Memorandum number 28 directing the National Food Authority to immediately release all existing rice stocks in its warehouses. Bukod pa po ito doon sa desisyon na inadapt ng NFA Council na mag-angkat ng karagdagang 500,000 metric tons, at bukod pa po ito doon sa inangkat na bigas na 25% broken ng PITC, no, ng DTI na darating po sa susunod na 2 linggo. Now, bukod po rito, nag-certify po ng urgent ang ating presidente para maisabatas ng Senado itong batas laban sa endo. Now, itong version po ng Senado ay nagbabawal sa lahat ng labor-only contracting at hindi po ini-exempt na itong mga kontraktor ay malaking kapital o maraming investments. Ang sabi po dito, labor-only contracting is prohibited. There is labor-only contracting where the job contractor, whether licensed or not, merely recruits and supplies or places workers to a contractee, regardless of whether or not he or she has substantial capital or investment in the form of tools, equipment, machinery, work premises, among others. So ito po effectively, it repeals yung provisional labor contractor na labor code na po pwede ang labor-only contracting basta mayroong sapat na kapital at assets yung kumpanya. So ngayon po, kinakailangan magtrabaho ka na doon sa pinagseservisyohan mo o yung pinapasukan mo at hindi na po pwedeng magkaroon ng mga labor recruitment entities. Now, in fairness, isa po tayo sa nagsulong sa Kongreso nitong anti-endo law. Ang ating bill po ay July pa of 2016 na ni-file, July 4. Na-approvean po yung ating bersyon ng Kamara January 29, 2018. At nakabinbin pa nga po ito sa Senado hanggang ngayon. And finally, mabuting balita po, ang Department of Budget and Management ay nag-release po ng 662.5 million para po dagdagan yung Quick Response Fund ng Department of Social Welfare and Development. Ito po ay gagamitin para sa pambili ng mga food packs na binibigay doon sa mga biktima ng kalamidad at iba pang mga aberya. Sang-ayon po sa DBM, ang QRF ay kasama po sa budget ng ilang mga ahensya para po sa quick response, no?
Itong Quick Response Fund po ay babalik po sa dating halaga kapag bumalik na po sa normal yung buhay ng mga taong bayan na apektado ng mga kalamidad. So questions from the Malacanang Press Corps? MPC questions? Joseph Morong. Sir, yung munang sa Endo, Senate bill ba yung binasa mo, sir, or memo? Which one? Yung sa Endo po, sir. Ang binasa ko po is the bill itself which the President Senate bill. certified as urgent. Okay. And I refer to Committee Report 392 which is now Senate Bill. Ano ba yung Senate Bill na yun? If I'm not mistaken, this is Senator Joel Villanueva, Joel, no, yes. if I'm not mistaken. Okay, so sir, clarification. Right now, ang existing status quo natin is that there are small companies, they call it agencies, and they supply to bigger companies, no? Yun yung mga contractuals. Opo. That was the dilemma before, right? Actually, hindi lang po small yung mga companies na yan. Kasi ang pinagbabawal po, labor-only contracting, pero may exemption po sa labor code. Correct. Na kapag malaking kapital at maraming investments, hindi siya kabo kasi kabo yung pinagbabawal. So, kung ikaw ay talagang lehitimong kumpanya na ikaw ay nagre-recruit lamang at nagbibigay ng trabaho ng manggagawa sa mga kumpanya, hindi po yung pinagbabawal ng labor code. So ngayon po, ang provision, bawal na po talaga ang labor-only contracting. At ito po, babasahin ko na ha. It is still illegal, it is still labor-only contracting regardless of whether or not he or she has substantial capital or investment in the form of tools, equipment, machinery, work premises, among others. So that's the whole industry, no? Na mawawala. Yes, kinakailangan po ngayon ay direct na silang i-empleyo ng mga kumpanya. Hindi na po dadaan sa mga employment agencies, even if they have substantial capital. Okay, so that's assuming it will pass Congress, but it is a priority measure of the President. It is now certified urgent by the President. Alinsunod po niya sa pangako niya sa kampanya na tatapusin na talaga yung ENDO. Ang posisyon po ng President, sa loob ng existing labor code, tinapos na po niya yung ENDO dahil pinaparegularize na po yung mga empleyado na hindi regular sa mga kumpanyang pinagtatrabaho nila, pero may depensa po talaga yung mga contractors at saka yung mga employers dahil exemption sa existing law na yung mga kumpanya, yung mga recruiting companies na malaki ang kapital. Okay, so just one last point. Talk to those na sakop ng mga agencies. So ang possibility is that they will be absorbed by the company. Yes, that's the good side of it. But the bad side is, paano kung hindi sila i-absorb ng parent company? Well, yan po talaga ang dilema, no? Pero dahil nagkaroon po ng clamor, Presidente naman hinangako, ito po deliver niya. Siguro naman po, dahil itong mga ito ay nagtatrabaho pa rin sa mga kumpanyang ito, ma-absorb po sila. Kasi ngayon, kung ito ay maisa sa batas, sinong gagawa ng ginagawa ng mga contractual employees, no? Ang mangyayari dapat dyan, yung mga contractual, gawing regular employees. Okay, so wala naman sa under the proposal to compel those companies to absorb this service, the contractuals. Wala naman. Hindi ko po nabasa in its entirety the version of the Senate kasi medyo iba yung version na hinain ko sa Kongreso, no? But my version in the House would recognize those working beyond 6 months as regular employees, no? Pero hindi ko po alam kung ano itong provision dito sa Senate version na sinertify as urgent. Ka na you're a regular employee. So pwedeng yun yung Companies are allowed yung Kan. um Regular employee. Akin may
Yes. from the day na kailangan mong ma-regular? And I will nasabi. Ibig sabihin talaga, kinakailangan bago mag 6 months, kung talagang hindi katanggap-tanggap yung serbisyo ng tao, dapat hindi na siya magpatuloy magtrabaho. That's going to be the policy from today, the law is passed kunyari, and then onward. Yes. But As ang, it should be. yun pong mga back wages, wala man tayong Wala pinag-uusapan naman na kung gano'n. pinag-usapang back wages. Kumbaga mababago lang yung status mo, Correct. but wala ka namang i-claim na I've been working for maybe 2 years as a Tama po contractor. yan. Clarification lang sa soundbite, please. Tama po yan. Wala naman pong retroactive application batas. Ang mangyayari lang ay hindi na po sila endo. Sila po ay magiging regular na empleyado, pero magiging regular na empleyado po sila pag naisa batas na ito. Thank you, sir. Okay, may follow-up ba? Other issue na. Other issue? Rose Novinario? Good morning, sir. Sir, sa National Executive Council meeting ngayon ng Liberal Party, binatikos ni dating Presidente Benigno Aquino III yung administrasyong Duterte, ginamit niya pa po yung Philippine flag, na nagsisimbolo raw po, binaligtad niya, yun daw po yung kalagayan ng bansa ngayon pag binaligtad daw po yung bandila. Taliwas daw po nung panahon niya na diretso yung Philippine flag. Ibig sabihin, diretso yung takbo ng politika, ekonomiya. Yan, pabayaan na po natin na si Presidente Noynoy Aquino. No? Yan po ay paninindigan niya, pero marami pong naniniwala na maraming pagkukulang. No? Maraming hindi nagawa ang gobyerno at nagkaroon nga po ng bagong salita ng mga panahon na yon, yung salitang noy-noy. Ang definition, walang ginagawa, nakatanga at naglalaro ng video games. Thank you. Christine? Microphone, Joseph. May follow-up ba about Liberal Party? No. Maricel Halili. Sir, just one quick reaction lang po dun sa sinabi ni VP Leni Robredo denying their involvement doon sa sinasabing move to oust the president. Sabi niya, it's a dangerous accusation. Well, siguro po as far as VP Leni is concerned, that's a fair statement because as far as I know, she was not amongst those specifically named to be part of the conspiracy. She is, after all, the second highest elected official. She took an oath to support the Constitution, and she should not, and is expected not to support any unconstitutional means to remove the president. No? So, pero ang ating AFP naman po, hindi ko po sila narinig na pinangalanan si VP Leni. So, there is nothing unfair as far as VP Leni is concerned because she was not specifically named, pero hindi nyo naman po matatanggal na yung intelligence funds na ginagamit natin nga para sa ganitong paraan ay nagsasabi na meron talagang ilan sa mga Liberal Party na nagpaplano na makipagsabay ng seize from party members and the Magdalo. But again, I stress, gawin nyo ng lahat, walang mangyayari dyan, napakalakas po ng suporta ng taong bayan kay Presidente. But at least, sir, do we have an information of these, if these are incumbent officials? Wala po, dahil as I said, it's an intel. Sir, Po. Kung PNP and MMDA to adopt
directing the Department of Agriculture and Department of Trade and Industry to adopt measures to reduce the gap between farm gate prices and retail prices of agricultural products. Dito po sa 27, yung to ensure the efficient and seamless delivery of imported agricultural and fishery products, kasama na po dito at sinabi rito yung pag-issue ng food passes para hindi na po siya haharangin, no, ng kahit sino. So pag meron kang food pass, talagang kahit sino dyan, MMDA, hindi ka pwedeng harangin, hindi ka pwedeng pigilan, kinakailangan ma-deliver ka agad yung daladalang pagkain sa merkado. Okay, so last na lang. So yung dalawang memo will parang address yung how to make it easier to distribute and deliver the... Ito na po yung katuparan doon sa sinabi ng economic team na they will issue EOs para mapabilis yung pagpasok ng mga inaangkat na pagkain at para masigurado yung mas maagang delivery ng mga inangkat na pagkain sa merkado. Problema po kasi minsan nandyan na, hindi naman ma-release dahil sa red tape. So ngayon po, wala na po yung red tape na yan. Pagdating, dapat deliver sa merkado nang bumaba ang presyo ng mga bilihin. Okay, Bernadette. Sir, yung sa PITC importation po, sir, kasi sabi po ni Secretary Piñol po, wala daw pong inapprove yung NFA-AC po kahapon regarding PITC importation po. So, tama po yun. Hindi po kailangan approban ng council yan. Itong importation pong ito ay sinabi ni Yusek Cruz sa harap po ni Presidente sa Benguet nung kami bumisita sa Benguet. At sinabi nga po ni Yusek Cruz na ang inangkat nilang bigas ay 25% broken dahil ito yung 27 pesos a kilo. So, iba pa po ito sa mga importation ng National Food Administration. So, sir, ano po yung mode of importation po ng PITC po? I understand they also had a tender. Open tender, sir? They also had the tender dahil sanay naman ang PITC na mag-angkat. Sir, yung volume po, alam niyo po ba, sir? Alam mo, binanggit yan ni Yusek Ruth sa Benguet. Hindi ko lang maalala. Okay. Pero we are contacting Yusek Ruth now. But this was mentioned in the presence of the President by Yusek Ruth. So, sir, in 2 weeks po expected darating Oo, yung in 2 weeks na PITC? po darating yung importation ng PITC. Okay, sir. Thank you, sir. Rose. Sir, sa interview sa inyo, sinabi niyong willing kayo mag-file ng technical malversation case laban kay NFA Administrator Jason Aquino. Hindi ko po sinabi yan. Ay, nasa ano? Ang sinabi ko, kung wala magpa-file, ako mismo magpa-file at hindi lang for technical malversation. Pa-file lang ko rin siya ng graft because causing injury to the public and to the government is also a graft. At dahil hindi nga niya ginastos yung pera para bumili na galing sa mga lokal na mga magsasaka para may buffer stock tayo, nag-aangkat tayo ngayon at nagbibigay ng pera sa mga dayuhang mga magsasaka. So hindi lang technical malversation isasampa ko sa kanya kung walang ibang magsampa. Graft and corruption din po to set the record straight. Mas marami pa po akong isasampa. At saka maliit lang pong parusa sa technical malversation. Gusto ko yung matagal ang kulong. Sir, tingin niyo ano yung motibo ni Jason Aquino? Bakit niya ginawa ito? Natural, kapag hindi ka bumili ng lokal na bigas, mag-aangkat ka. At sinabi ko na kanina, yung ating proseso ngayon na may monopoliya, prone po talaga yan to graft and corruption. Miski sabihin mo na may mga accredited importers, siyempre may favoritism pa rin dyan. At yung G2G, that's the worst. Kasi walang may alam kung anong proseso nangyayari sa G2G importation. Sila-sila lang. Okay, sir. Thank you. Si Ina mo. I have not accused him of actual financial graft because I do not know. However, I promise to look into it soon. And not only that, I also know that some importers are already preparing to sue him. Why? Meron na nga authority na binigay ang council na mag-angkat. Dinelay pa niya kasi gusto niya talaga, parang he has a preference for G2G. So marami pong magdidemanda ngayon laban sa kanya for yung mga losses sustained by them, no, as a result of orchestrations para hindi makapag-import pursuant to the open tender system. Sir, does the President share this position that technical malversation or perhaps graft charges should be filed against? Probably not, but this has been confirmed by the Commission on Audit. And as I said, I only speak for the President.
I'm not obliged to speak for Jason Aquino. And I speak in this manner because the President is still tasked with implementation of laws. Sir, doon po sa AO, may specific provisions pertaining to the additional importations for rice and fishery products. But just to be clear about it, are these the only agricultural products that will be affected by dito sa removal of non-tariff barriers or all? What Lahat po specific? yan na po pwedeng mag-import. No? Ang pwede naman pong importin ngayon ay bigas, manok, baboy, isda, yan po. Okay. Rosalie. Sir, good morning po. Sir, may mga reports po na may mga retailers, grocery, supermarkets na gustong tumulong na magbenta ng murang bigas. Pero ang problema po, pahirapan daw po ang kuha ng permit, iba pa yung pagbabayaran, iba pa yung pagkukuhanan ng stock. So ano po yung, kasama ba dito yung sa memorandum order? Kasama na po yan. I think that can be subsumed by one of the issuances recently signed by the Executive Secretary. No? Kasama po yan doon sa AO mismo, 13, and kasama po yan. No? Kasi ang AO 13 says na they will streamline, okay, procedures and requirements and with the intention of facilitating the entry of imported goods. So they may already be a violation of AO 13. Although, in fairness, AO 13 was only published today in the newspaper. So it will only become effective actually 15 days from date of publication in the newspaper. So, pero ngayon pa lang po, pwede na lang punahin yan. So nananawagan po ako sa NFA. Ako naman po yung tagapagsalita ng Presidente. Nag-issue na po ng AO 13. Itigil nyo na po yung kalokohan dyan. Ang gusto po ng palasyo, papasukin ng inangkat ng bigas dahil importante po na maibaba ang presyo ng bigas. Alam ko po, maraming natutukso na habang meron silang discretion dyan, may pagkakataon na magkapera. Tigilan nyo na po yan. Hindi na po kayo po pwede magpasasa dyan. Kung kinakailangan po, talaga iisa-isahin kayong tatanggalin sa pwesto ninyo. Wala pong sinasanto ang Presidente, lalo na po ang pinag-uusapan bigas. Huling babala na po yan. And I speak with full authority from the President to implement Administrative Order 13. Follow-up? Follow-up si Deo muna. Deo de Guzman. Morning, good afternoon, sir. Follow-up daw po kay Jason Aquino. So sasabihin niyo, pwede niyo po bang sabihin na ngayon na nagkamali si Presidente na i-appoint si Jason Aquino as the administrator? Hindi ko po alam kung bakit siya na-appoint and I was not here when he was appointed. All I know is that recently his resignation has been accepted.